Excuse me. Hi friends! Welcome back to my YouTube channel. It's me, Kiz. And if you are new here, don't forget to subscribe and hit the bell button para naman ma-notify kayo every time may i-upload ako na video. And of course, don't forget to follow me on my other social media accounts. Ayan. And for today's vlog, so may new video tayo today. Ayan. So kung makikita nyo, magmumukbang ulit ako. So, yung gagawin ko na mukbang is ito yung mga foods from Jollibee. Yay! Ayan, and I am so excited guys na kumain na kasi medyo gutom na. Ayan, so kung makikita nyo, I have two super meal dito sa lamesa. Ayan, so ito guys, so kakainin natin to mamaya. So meron akong drinks dito, meron akong pineapple drinks and Coke na drinks, and of course meron tayong Chucky, my all-time favorite, and of course meron tayong Jolly hotdog. Ayan. Ito guys. So ito yung sometimes minimerienda ko pag gutom ako. Ayan, char. Ayan, so ipapakita ko sa inyo isa-isa guys kung ano tong laman sa super meal natin. Ayan, so just keep on watching. So ayan guys, welcome back, and now papakita ko na sa inyo tong super meal natin na food. Ayan, so bubuksan ko na. So yung first is we have the ano bang tawag dito? Burger steak. Meron din tayong spicy chicken. Ayan guys, spicy chicken. Meron din tayong one spaghetti. And of course, hindi mawawala itong rice natin. Meron tayong gravy. Ayan. And yun yung first laman ng ating super meal. Ayan. So yung pangalawa naman is ito yung tadang! So ito yung meron tayong spaghetti again. Meron tayong all-time favorite ng lahat. Uy. Meron tayong, again, chicken. And also, meron tayong my favorite lumpiang Shanghai from Jollibee. Meron tayong sauce ng ating lumpiang Shanghai. And of course, meron tayo nitong rice. And ayan, so ito yung drinks ko. Yan, so aside from that, meron tayong Jolly hotdog and Chucky. So, ayan guys. Sisimulan na natin ang ating Jollibee mukbang. Ayan. So, uubusin natin lahat ito. Ayan. Ipapakita ko sa inyo. So, medyo gutom na talaga ako. Kaya, let's start our mukbang. So, ayan guys. Sarap. Kabila mayroong spicy. Open natin. Ayan. Okay lang ang spicy niya. So naghahanap ako ng extra gravy. So wala silang extra gravy. So ito muna itong gravy natin. So, ang lumpiang Shanghai, meron siyang own sauce niya. Ito. Kita ko lang. Ayan. Sarap.
Ito, burger steak. Kukunin ko muna yung kutsara ng burger steak natin. Ito sa baba. And, ayan. Ito. Wow. Sarap. Sarap. Ayan. So, inom tayo ng ating all-time favorite na Chucky. Ayan. Excuse me. Ito. Lapit ko lang maubos ang kanin. Ayan. Ito. Spaghetti. So, imimix muna natin siya. Yung spaghetti. Alam niyo ba guys, yung bata pa tayo, favorite talaga natin puntahan o puntahan yung food, diba, sa Jollibee. Ayan. Minsan nga, doon tayo nagbe-birthday. Pero ngayong matanda na tayo, favorite pa rin natin. Ayan. Sarap. So ngayon guys, pag-uusapan natin kung ano ba ang dapat gagawin natin kung bored tayo sa bahay. Ayan. Ako, i-share ko sa inyo. Kung bored ako sa bahay, minsan yung ginagawa ko is, ayan, nagvo-vlog ako. Ito, nagvo-vlog ako. Ayan. Nag-i-edit ng videos. Ayan, ako nag-i-edit ng video ko. Yes guys, kasi maraming nagtatanong if sino daw yung nag-i-edit ng vlogs ko. Ayun, so ako lang nag-i-edit ng vlogs ko guys from yun, yung intro ko, yung buong vlogs ko, yung ano pa ba? Thumbnail ko, ayan. So yun. Pero yung ginagawa ko pag bored ako, ini-enhance ko. Naghahanap talaga ako ng better content. Ayan. Ayan guys. At minsan naman, pag bored ako, diba? Nagme-makeup. In-explore ko yung face ko. Mga ganun. Minsan, pag naboboard ako, nagde-declutter ako ng mga gamit ko. Yun. Diba? So kayo guys, pag bored kayo, ano ba ginagawa ninyo? Siguro, kumakain din kayo. Katulad ko. Ngayon guys, andito tayo sa bahay natin. Naka-quarantine pa rin tayo. So, ayan, I'm sure marami sa atin na nagbo-board. So, ayan, mayroon tayong mga
mga ways kung paano i-cope up yung boredom natin. Ayan, so minsan yung first ginagawa ko, ayan, nag-edit ng vlogs, nag-vlog. Yung pangalawa is nagde-declutter ako ng gamit ko. Ano ba to? Ayan, pangatlo is nagso-social media. Ayan. Marami akong social media. Meron akong Twitter, meron akong Instagram, meron akong Facebook, Snapchat, Curious Cat. Ano pa ba? Meron akong Instagram, Facebook. Meron akong YouTube channel. Ito, don't forget to subscribe. Ayan, meron akong I guess yun lang. TikTok, ayan guys. Minsan, pag bored tayo, 'di ba? Magti-TikTok na lang tayo. Kaso lang, minsan, sa sobrang dami nating social media platforms, minsan nakakalimutan natin gamitin sa tama. Ayan guys, so, yun lang. Ayusin lang natin ang paggamit ng ating social media. Yun yung pangatlo guys. Pang-apat, nagluluto. Ayan, nagluluto ako minsan pag bored ako. Nagluluto ng merienda, hapunan, mga ganon. At yung panglima, nag-watch ako ng movie. Ayan. Yun guys, yun yung mga minsan ginagawa ko pag bored ako. Ngayon, sobrang bored ko talaga guys, kaya ayun, ito yung isang ginagawa ko. Kain na ng kain. Ayun. So yun, we're almost done. Ubus na yung isang rice ko. Ayan. Ito na lang yung naiwan. Ito at ito. At dalawang lumpiang Shanghai. Malapit na talaga guys. Ubusin ko na talaga to. Ayan. Malapit akong mabusog. Parang napakasarap talaga ng Jollibee, no? Right. Sarap. Sarap. Yan, so ito na lang yung isang chicken na naiwan.
So, ito na lang talaga ang naiwan. Ayan, so. Didispatch ako na to. Lilipat ko na siya. Ayan. So, ayan guys. I hope na nagutom kayo sa mini mukbang ko. Ayan. So, yun yung minsan ginagawa ko pag bored ako. Ayan guys. I hope na nagustuhan nyo ang video na to. Kung nagustuhan nyo, hit like. At kung may comment and suggestions kayo for my next vlog, comment below and i-share nyo naman to sa mga friends nyo na Jollibee lover dyan at gustong magutom. And thank you for watching guys. See you in my next video. Bye!